magandang hapon sa inyo mga pare ko. At tara po, magkape muna po tayo. At habang nagkakape po tayo ay pag-usapan po natin yung mainit na topic na to, na kasing init po ng kape ko. At yung topic na yan ay scam ba talaga yung sinasuggest ng iba na dapat daw ay every 1,000 kilometer ay mag-change oil ka dahil masisira daw po ang inyong makina. Kamabitin pa tayo dyan at isama na rin natin to na ini-scam ba tayo ng gumawa ng ating motor at ang sinasuggest nila dito sa ating owner's manual ay every 4,000 po yung ating pag-change oil at sa iba po ay nahahabaan dito at natatagalan at sa naman daw sinasadya to ng gumawa ng ating motor para agad masira itong ating motor at mamili daw po ulit tayo ng bago. So higo po na tayo ng kape bago po natin sagutin. So ito muna natin sagutin mga pare ko yung nakalagay dito sa ating owner's manual na every 4,000 daw po ang ating pag-change oil. So ini-scam daw po tayo ng gumawa ng ating motor upang agad na masira ito at mamili po tayo ng bago. Sagot po natin dyan ay hindi po yan totoo. Sino po ba naman yung bawal po yung bad words, tutot na kumpanya na gagawa ng produkto at sisirain po nila sa bandang huli. So ikaw pa naman ay bibili ka pa kaya ng produkto nila kung ginagawa nila ay sabotahe. So syempre hindi po at hindi po nila yan gagawin at hindi po sila yung nakatulog lang at pagkagising ay lumabas na po yung 4,000 kilometer. So ginastusan po nila yan, pinag-aralan po nila mabuti at upang masagad po nila yung pinaka full potential ng mga langis na maprotektahan po itong ating engine. At yung pinag-uusapan po natin kumpanya ay hindi po mga pipitsugin kundi multi-billion company. At kahit nga po yung mga China bike ay hindi po gagawa ng ganyan na makakasira po sa kanilang produkto. Dahil once na nasira po sila rito at nirecall po yan ay milyong-milyong kalugihan po yan. So sino ba talaga yung bawal po yung bad words, tutot na company gagawa niyan. Pero mga pare ko, binigyan pa rin po tayo ng karapatan ng gumawa ng ating motor upang makapagdesisyon kung kailan po ba dapat tayo mag-change oil ng ating motor. At sinabi niya rin po dito yan, when running in very dusty condition, oil change should be performed more than frequently than specified in the maintenance schedule. Yung dusty condition, pangkalata na po to, yung dumi po ng paligid. At dadagdagan ko po to. At yung pangalawa dapat po kasi dito is kung ano pong style o running style ang ginagawa nyo. Kung mabagal po kayong magpatakbo, yan, medyo matagal po yung pagka-deteriorate ng inyong langis. At medyo matagal po kayong magpapalit. Pero kung matulim po kayong magpatakbo, ayan, mabilis pong madideteriorate ang inyong langis dahil po sa heat at physical stress. So mas maaga po kayo makakapagpalit ng langis dahil nga po hindi na po maganda yung quality niyon. And lastly, syempre mga pare ko, babase din po yan sa ganda ng langis na ginagamit nyo. Kaya dito na po papasok yung isa pa po natin topic na scam po ba yung sinasuggest ng iba na dapat ay every 1,000 kilometer ay mag-change oil ka na kundi masisira yung engine nyo. So ang sagot po natin dito ay hindi po yan scam. So yan po kasi yung kanilang pamantayan. So dapat po magkaroon po tayo ng sarili nating pamantayan. For example po sa motor ko, ang ating magiging kalkulasyon, kung makikita nyo po itong ating table, ang sinasuggest po na change oil sa atin ay every 3,000 kilometer or every 3 months which comes first. Sa every 3 months ay kayo na pong bahala dyan. Kung may budget naman po kayo ay pwede nyo sundin. Kung wala naman po ay pwede naman po lumampas ng 3 months yung pag-change oil. At dito naman po sa 3,000 kilometer automatically po ay magbabawas po tayo dito dahil po sa dumi ng ating paligid. Kandiyan yung matinding alikabok at usok na binubugan ng sasakyan. Kaya nag-decide po ako na bawasan pa ng 500 itong 3,000 kilometer. Kaya 2,500 kilometer na lang po yung natitira sa atin dahil nga po sa dumi ng aming paligid. At syempre, kukonsider din po natin yung riding style natin. Kung mabagal o mabilis po ba tayo magpapatakbo. At sama na rin po natin, syempre, yung kalidad ng ating ginagamit na langis. So, itong ginagamit ko is fully synthetic oil at ito po ay magandang klaseng langis. So, dyan, pwede po kung mag-break even or equal or either naman, pwede ko pang bawasan ng another 500.
200. So sa suma total, ang ating kalkulasyon ay lumalabas po na 2,500 to 2,000 kilometers po ang aking pag-change oil nitong aking motor. Kaya pag mas lalong pumangit po yung ating road condition at mas lalo po tayong nagkakamuti sa pagtakbo at hindi pa po ganun kaganda yung ginagamit yung langis, yung ating 2,000 kilometer na change oil ay pwede pa pong bumaba yan. So 1,500 to 1,000 kilometer at doon po lahat dyan babase. Dahil sa formula at kalkulasyon na yan ay nasulit ko yung pinambili ko ng langis at sa haba ng panahon ay wala po akong naging problema dahil hindi naman po talaga ito ang tunay na problema dahil ang tunay na problema nitong ating motor ay ito po. Ito lang po yung lagi nyo tatandaan mga pare ko na kahit na ano pong kilometrahe yung basehan nyo sa pag-change oil, ito po yung pinaka-importante, itong check oil. Yung change oil every 1,000 kilometer yan, samantalang itong check oil ay before each ride. So gada po papaadarin nyo itong inyong motor ay mag-check oil po kayo or mag-check po kayo ng langis ng inyong engine na tulad nito. Ayan mga pare ko yun. Dahil sa totoo lang po, yung mga nakikita nyo sa Facebook ay ito po ang nagiging problema nyon. Itong natuyuan ng langis, na andyan yung nasunog, na andyan yung biniyak, na andyan yung kinatay, na andyan yung nagpalit na sigunyal, lahat po yan. Ang nangyari po dyan ay natuyuan po siya ng langis. Kaya ito po ang pinaka-importante nyong gagawin sa inyong motor.